Ito na guys yung pusa, maghahanap ng malalabasan niya oh. Wala siyang malalabasan dyan guys. Yung space pa nga pala na yun guys, yun yung pupuan niya. Oops. Ito yung first layer niya. Yun hagdan, papunta dun sa taas. Ayan guys oh. Ito yung pinto niya. O diba? Ayan, pwede siyang mahinga dyan sa taas guys. Ayan yung hagdan. Ayun. Nabubuksan to guys. Lagayan ng poops. Tapos yung lock niya guys oh. Ayan oh, pwede siya umakyat oh. Ayan. Kaya na guys, ang kinalabasan niya gawa namin guys. Tawa si JJ. Nakakulorop yan. Oh, di ba? Ayun yung hagdan niya guys oh. O di ba? Yung gusto magpagawa diyan guys ng cut cage, marami tayong design. Tingnan niyo lang sa account ko kung anong design yung gusto niyo. Ayan, may mga layer tayo guys ha. First floor, hagdan, second floor. Ang sukat pala nito guys ay 4x3x4. Yung lapad niya ay 3 feet. Yung length niya ay 4 feet at yung taas niya 4 feet. Ayan na guys, ganyan kalaki. O di ba? Sa mga interested diyan guys na gusto magpagawa ng ganitong cut cage, mag-PM lang kayo guys sa account ko. Kahit anong design. Magpakita lang kayo ng picture kung anong gusto niyo yung design. Send nyo lang sa akin at pag-usapan natin kung magkano guys. Oh. Ayan na di guys. Diba ganda, diba yung pusa hindi makalabas oh. Kanina yung unang video ko nakalabas siya eh. Ngayon pangalawang video hindi na talaga siya makakita ng lalabasan niya. Ayan guys. Pwede nyo lagyan ng tray dyan guys, dun siya dudumi, yung may lupa, buhangin para may makaykay siya. Pwede mo rin lagyan to guys ng ng siso o kay duyan para may laruan yung pusa nyo. Ayan guys, umakyat oh, galing oh. Oh, di ba? Pwede siyang dyan, mamasyal kahit sa na second floor siya guys, oh, di ba? Hindi niya ginamit yung hagdan. Oh, lupit nga niyan guys. Oh, nasa attic na siya. O, diba? Sa interesado guys ha, huwag niyong kalimutan, Arch Concha and Jesse Binos ang may gawa niyan guys. Diba? Bye-bye. Thanks for watching.